up mga kaparkoy? Natay kauban karon mga kaparkoy sa Paginaom. Okay, kaya naghihapon ta sa atong spot mga kaparkoy sa Suba. Natay bagong kauban karon. Hey, what's up? What's up yo? Okay. Pero gamit mga kaparkoy. Unang huli natin mga kaparkoy, mao ni si Mr. Uwang naginatras ni tagpwesto be patira nga piti mga kaparkoy, rating tusuka mga kaparkoy, kalami aning sa sinigang mga kaparkoy. Ay siyempre kung sa sinigang ni nadyo ni kauban bangos, tiarag bangos mga kaparkoy, ya kirig-kirig lami sa sabaw ni mga parkoy. Good size na diri sa unahan akong amtan ng alimango kay misod na sa buho ngunit wala na kuha ang video mga kaparkoy. Good size na, nasa 1 kilohin na rin. Alright mga kaparkoy, thank you Lord sa grasya. Ngita na punta ng unahan mga kaparkoy. Diri mga parkoy, nagpakita na po ng tilapia mga parkoy. Suba man lagi. Ay, tilapia na po. Mom ni kanunay na to makita ning suba mga parkoy. Good size na po mga kaparkoy. Ay, lami na si sinugba mga kaparkoy. Another alimango na po mga kaparkoy. O gyapon hisod sa buho mga kaparkoy. Mo nang natira dito na to. Wa na nakuha ang video. Diri sa unahan mga parkoy, kita tagalimang parkoy, kadako kayo, good size, piti mga parkoy, sakos sa limango. Thank you Lord. Another blessing na po mga parkoy. Good size, tambuka dako mga parkoy kadako. Kita na po tagbangos mga parkoy, piti parkoy, tingin luang mga parkoy. Kung ka na lagi magtuman sa ating video mga parkoy, mo rin ay tabo awara pagkasayang. Kita naman ka na rin lain. Kiri mga parkoy, kita taglimango, dakong alimango parkoy, nagtuog di makitan, nagpakahoy-kahoy. Piti size mga parkoy. Thank you Lord sa grasya. Another blessing yapon. Wa na nadugay mga parkoy, hawas na mga parkoy. Ay sakto na ning kuha. Pang panoodaan lang mga kaparkoy. Thank you Lord. Okay, awas ata. Ano itong buha mga parkoy. Disgrasya mga parkoy. Kandag ko kayo mga parkoy. Alright, limango pa more. Kaya bukal na ng parkoy. Ay, bilang ka limango na upat. Upat tergani deh. Nako kayo. Lagko na ibangos na gamay po. Yapya. Tag kilohon. Okay. Thank you Lord.